Okay lang. Mainit pa. Thank you po. Ay, kasi bayi. Monkey na. Monkey ka. May mga alas dito. Ay, video ko na. No? Kala mo dito. Kala mo dito. Uy, mga lamas niyo. Daming gold to. Oh. Ha? Yan? Stainless po. Ha? Yan? Bibili sila ng gano'n, ha? Ito? Bibili sila ng gano'n, tapos nilalagay sa ulo na. Nilalagay sa ulo ba? Lagay sa ulo? Paano? Sinutusok sa ulo na. Paano itusok sa ulo? Ayun, no? Ma'am, 3 for 100. Damo na siya. Supay kalat. Supay kalat. Bakit itusok sa ulo? Iniipit ba sa buhok? Ano? Gano'n. Ayan. Ganyan. Magkakano to? Tatlo isang daan yung mga Isa lang magkano. 40. Naku, mahal naman ba? 40. 40 daw isa. Bigatas mo, tatlo 400. Dalawa na lang, 40. Ano? Ay, yung sisiyo, baka makawala. Yung sisiyo ng balot, nasa ulo mo na. Oh. Nakasalamin pa. Yung mga sa mga alas nung kahit yung mga Yung sisiyo ng ano, ng balot, pumunta sa ulo ko. Dito, dalawa 150 dito. maraming tao pa pero wala nang
Daya buko. Ano na pantakan? Ano na pantakan? Ginansilyo, gansilyo lang. Gusto mo pangasang sa dito? Siglay. Nagsasara na kayo? Halata naman mga ano yung iba dyan. Hindi maganda ngayon. Mas maganda ngayon. Oo, mas may mga original nun. Parang pinatahi na nga yung iba dyan eh. Ha? Halata na eh. Sinadyana na. Kala ko ito lang. Ano ito? Barbor? Hindi naman. Ha? Dalawa na bread, pili lang. Mura pa. Bagong bukas. No, pili lang. Ano lowest price mo? 650 po yung ganyan. Sige pa, dalawa 150. Yan yan o. Hindi, mapya na. Wala yung totoong ano? Yung totoong pele, di ba? Wala na. Maganda yung lawas yung mag-ibig.
Hindi. Ano, pepe siya? Ano, pepe siya eh. Ay, man, ano eh. Ah, Man. Mahipo mo eh. Synthetic na yun. Tan, jauh na? Arungaw sa poro-poro na pati na ito. Puro lagi tayo may kate, may negosyo tayo. Puro lagi tayo pa, yung steam. Oo. Ito yung lula ni Duterte. Paano na? Chinese? Yung lula niya ba, yung... Ano ba yung mga ibatan? Ang sarang? Ano ba? Mga... Toros? Hindi. Hindi naman totoo yun. Ay, meron layo no? Huh? Mamasyal? Chut. Meron layo yun.